So what's up mga kapadyak? So yung video natin ngayon is bike check ng dream bike ko, ng Sunspeed Triton at Atomic Bilin. Pipili ako ng isa doon na magugustuhan ko, na magagandahan ako sa specs tsaka sa itsura. Then papakita ko sa inyo. So nakita nyo na yung specs ng bike na RB. So yung gusto ko naman kasi sa dalawa na yun, parehas na sila na maganda, tapos parehas na maganda pyesa. Pero opinion ko lang naman to na mas gusto ko yung yung Atomic Bilin kasi ang ganda nung niya, yung frame, para siyang magaan talaga na masarap iahon sa ahonan. Kaso pag RB, hindi siya pwede sa lubak kasi manipis yung gulong niya, 700C. Yung gulong ko kasi 26/1.13, pwede siya sa lubak. Tapos yung Sunspeed okay naman din, maganda naman siya, kaya lang mas trip ko talaga yung Atomic Bilin kasi ang ganda ng design ng frame, manipis, tsaka maganda rin yung mga niya, specs, tsaka yung group set ganda. Tsaka papakita ko sa inyo yung mga pictures nila na Atomic Bilin tsaka nung Sunspeed Triton. Tsaka yung next vlog natin is baka i-test ko yung bike ko kasi yung chest mount ginawa ko, hindi ko pa nag-test. So like and subscribe.